So, yun na nga mga kapwa. Pinatutulog ko lang to sa si Sarah. Halos katatapos na lang naman dumete. Yun nga lang din niya naupos yung dete niya. So, yun. Napatulog ko lang siya. Usually talaga pagkatapos ng dumete, nakakatulog talaga siya agad-agad. O, oh, diba? May pagtaas-taas pa ng kamay ang babae. Hindi talaga siya matulog. So, habang tulog si Sarah, doon lang ako nakakagawa ng gawain bahay. Yes, kasi uh, kapag daylight, yan, uh, tulogin talaga ta siya. At kapag gabi naman, doon talaga siya talaga bumabanat. Sing na gising. So, yon nakakagawa ako ng mga gawain bahay. Nalilinis ko yung kwarto niya. Dito rin ako natutulog kasi ayoko na mga taas-baba ako. Tsaka newborn pa naman si Sarah. Tsaka premature siya di ba? So, kailangan niya talaga ng extra care. So, I decided talaga na ilagay yung kama ko dito sa tabi niya. At yun, madaling na lang. So, usually guys, pagkat malapit na siya, malapit ng maggabi, piniprepare ko na lahat ng kailangan ko para nasa tabi ko lang madali ko lang makuha tulad ng pagtitimpla ng gatas. Hindi na ako bababa pa sa kitchen para lang mag, uh, mag -tipla ng gatas na. Yes, guys, uh minsan nagbe breastfeed ako sa kanya, madalas is uh from milk uh, powder talaga or formula. Kasi guys, mahina yung supply ng gatas from me. So yon sobrang bili ang lakas niya po talaga mga uh, dumete na kan siya within 2 months so ganun siya katakaw sa gatas puti na lang talaga in short siya sa papa niya kundi nako putas ang bulsa ko nito so yun naman ang kagandahan dito guys sa Netherlands Um, pag insure, uh, mahal mahalaga talaga dito insurance. So, ayun, cover ang baby niyo until mag-18 sila. So, wala kang ibang paproblemahin dahil may allowance din naman sila natatagal from the government na pwede pagdagdag at pambili ng diaper. Dito, hindi naman ganun kamalang diaper. So, um, afford na afford naman. Yun. So yun guys, so, piniprepare ko talaga yung mga gatas niya, yung tubig niya. Nilalagay ko lang talaga sa malapit sa kama ko para kapag umiyak na naman siya at kutong na naman ng bata. So yun, madali ako nakakagawa ng gatas agad-agad sa kanya. Napapadede ko siya kagad. So ganun talaga, konting sakripensyo. Ganun talaga kapag newborn, di ba? Konting sakripensyo lang talaga. So ito na yung finished product. So may diaper, gatas, and wipes, and milk. Ito yung milk na hindi niya na upos So, ayan. may pagtawag pa yung ko. So, ito yung milk eh, na hindi niya naubos. Mamaya, papatete ko ulit siya sa kanya once na kising siya. So, ayun na nga. Yung biyanan ko, siya yung nag-volunteer mag today for our dinner. So, titignan natin siya sa baba. Sabi niya kanina, almost done na daw siya. So, I think busy pa rin siya. So, ayan ang aking biyanan. Hindi ko muna siya istorbohin ng kanyang tatay. Ayan, madumis pa rin. So, ayan ang niluluto niya, spaghetti, for our dinner. Masarap ang spaghetti nila dito, guys. Healthy, healthy. Ito yung sala namin. At, ayan, ang crib niya, guys. Ayan. So, andito rin yung aking uh, father-in-law. Ayan, matanda na kasi siya, guys. Kaya, andyan siya. So, yun lamang Bye!